Ilang Pangasinense ngayon ang aminadong naglalagi sa mall dahil sa nararanasang init ng panahon. Ayon sa ilang Pangasinense na nakapanayam ng IFM News Team, madalas umano sila ngayong namamasyal sa mga mall sa mga oras kung saan posibleng maranasan ang mainit na temperatura sa katawan o heat index. Minsan pupunta ng mall para maiwasan yung init ng panahon sa labas. Minsan din kumakain ng halo-halo. Ang ilan din sa mga estudyante pinipili munang madalas ng pagkain ng kanilang pananghalian sa mga fast food chain o mga karinderya na air-conditioned o may sapat na bentilasyon. Pag-aalala ng mga ito, mahirap na umanong mabiktima ng dehydration at heat stroke lalo at wala na rin itong pinipiling edad. Mahigpit na paalala ng otoridad sa pagtaas ng heat index na kumaari, limitahan ang aktibidad sa labas ng tahanan at ugaliing uminom ng sapat na tubig upang maiwasan ang anumang sakit dulot ng mainit na panahon. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana de Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.